Hi guys! Welcome to Manoy Iska. So isa na namang episode ang ating gagawin today at ito ay ang pag-unboxing. Kasi matagal nang nire-request ni Mama Iska ito na bibilhin natin. At since yan, so nabili na natin ang kanyang tcharan! Air fryer. Napakalaking air fryer. Naawa na siya sa akin, Ayan, guys. mas malaki pa sa mukha niya. Tabunin siya. So, nabili namin to sa Save Max. At 70% off, kaya binili na namin. So, dati siya, yung price niya dati is 12,000, I think. Yung nasa 3,000 something na lang siya. So, ayun guys. So, i-unbox si Mama Iska. So, tulungan natin siyang i-unbox. So, yun na yan. I-unbox muna. Ito yung gunting. So, kailangan tumayo, guys. Ayan. Excited ka na? Oo, pero mas mukhang excited pa sa akin si Manoy. Kasi kung kailan guys na hindi na muna kami magmumukbang, tsaka po naman dumating yung aming order. Kasi sabi niya diet daw. Ayan. O nga, kasi mataas na yung na. Tulungan na kita para mas mabilis. Diba? Ayan. Di ba ito yung pinuputok-putok? Oo. Yan. Tapos, ano sabi? Ayan. Persyo. Ayan guys, so. Siya. O, sige, bilis. Ano ba yan? Baka. Yun nga gusto ko eh, matatamaan ka. Ito. Ayan. Guys, Wow! alam niyo ba kung bakit gusto ko ng ganito? Wow! So, pwede kang magluto na kung ano-ano, no? Crispy pata agad. Ipata agad. Ayan. Tulungan na kita. Ganito na ba air fryer? O, kung may nahawa ka pa lang. Oo, diba? Ikaw na sige. May hawakan ba to? Parang wala hawakan. Oh, laki. Ang ganda. Para siyang si sa Star Wars. Ayan. Ayan. Kuno. Ayan. Babam. So, ayan guys. Wala nang laman. May laman na lang. Wala. So, ang laman niya lang is yun nga. Saka, ito lang. Yan. Wow. Tuntuan na siya. Makakapag-crispy pata na kami. Yes. Makakapagluto na kami ng mga kung ano-ano. Ayan o. Ayan guys o. May recipe book. Kaso lang yung recipe book niya, Chinese. Ayan. So Google Translate na lang natin. Meron siyang Korean. Mali-mali ka na naman, ah. Hindi Chinese and Korean. Ano ba talaga? Ano English. Good luck. So ayun guys, check kwa. So meron naman tayong tawag doon, Google Translate. So ito translate ko natin. So ito, yan o. Ganitong saksakan siya, tatluan. Buti na lang tatluan yung isang saksakan namin. So degrees. So ayan, so ito yung mga Dito na natin sa picture. kung anong gusto niya. Sa picture na lang kami titingin. Dito na Ayan. lang kami magbe-base. 180 pag manok. Ano to? French fries, 180 then 200 pag ganito. Basta. Tapos ito yung beef, tsaka yung tinapay. Basta pag beef, mga crispy pata, 180. So, ito, ano to? Ewan ko, hindi na Google Translate natin. So, ito yung timer. Kung ilang minutes. Tapos, paano siya tatanggalin? Yun, ganun lang pala. Ayan. Ako na talaga. Ayan, ganun lang. Ilalagay mo lang pala siya, guys. So, i-google na lang siguro namin. I-YouTube namin kung anong pwedeng gawin. Pero yan, parang ganyan lang siya. So, alam mo na kung anong susunod mong bilhin? Ha? Yung meat. Oo. Actually guys, meron kami, mamaya itatry namin ito kasi may natira kami lechon. No, paanang lechon mamaya papakita namin sa inyo. Oo. Paanang lechon. Paanang So, lechon paan kami. ni Manoy. Ganito ba siya? Makaaplikad. Hindi ba, ano ito? Oh, ito eh, araw. Ayun yung araw. Ganyan. Hindi naman, dapat may hawakan ba? Okay. Oo, di ba? Pag ganyan siya, okay. So, nakaganon siya guys. Saan? Para yung mantika niya lalabas dyan. Tapos ipapasok mo na siyang ganon. Yan, tapos... Diba?
Nag-unbox. Set na. Nag-unbox na si Manoy. Ito, 180. Power. Yan, Set ano. power. Parang automatic na siya. Timer. Ano na timer? Ayan. 30 minutes. So guys, tara guys. Try na natin. Siya po guys, Excited excited. Kunin ko lang yung lechon na guys yung paa ng lechon na. Yun na nga guys, so nandito na kami ngayon at ito yung lechon namin na tira. So gagawin natin, crispy lechon kami. So ilalagay natin siya. Ayun. Tingnan natin guys kung totoo nga. Sarap. So ilalagay lang siya. Ang sabi doon sa incheck is 100, 200. 200 degree. 200. Then 15. 15. Ha. And guys, yun yung wonder na. Excited na ako. So guys, siya pa yung na-excite talaga. tayin natin guys After 15 minutes, balikan namin kayo ha. Bye-bye! Yan guys, malapit na. Excited. Nangangamoy na siya. Excited na ba kayo? Ang bango-bango? Gutom na kaya ako. Ikaw hindi pa. Tama lang. Ikaw. Ako. Ay, kunin mo isa to. Guys. Tagal. Ilang Medyo minutes mo. na lang ba? Ito na lang mga seconds, 60 seconds. Bang, bang, bang! Mamatay siya. Narinig ko siya. Matad. O baka Pero tignan mo yung araw. wala pa, tumutunog pa. Ay, hindi pa siya naka-zero. Pero parang natunog. Wala sira. Ay, zero ka dyan. Hintay mo mag-zero talaga. Tumutunog pa siya guys. Tik-tak, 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 tik-tak. Wala na. Hindi na siya nag- Kasi nga luto na. Okay. Yun. Ayan guys, luto na siya. I-video mo. Ay, hindi, sige, wag na. Tcharam! Ciao na. Ganda guys, ang ganda. O, si Tiger nag-aabang na rin, no? So, ito na yung crispy lechon natin. Ito ang balat. Wow, wala talaga siyang oil. Ay, yung oil niya nandito lahat sa... Nasa sala talaga siya. Ayan. Hindi natin yung balat ko. Wait. Hindi, ginagano ko na ako crispy. Ayan. So, mainit siya guys, mainit. So, usog natin ko. Baka mahulog. Ayan. Wow. Katikim. Crispy. Crispy na. O, naging crispy pata yung lechon. Alam ko na. Kaya bumili ka ng lechon. Ha? Every time nagbubili tayo ng lechon. Ganito na lang. Perfect, ano? Sarap guys, sarap. Grabe. Yan. Bawal, tapos may mga braces. Ayan guys, nakita nyo naman. Abangan nyo next mukbang namin. Puro naman street foods. Pagkatas ganito natin, no? Ayan guys, sana nagustuhan nyo yung pag-unbox namin itong air fryer per show. Ayan, na nabili lang namin ng 75% off. Pa sa online guys, online namin nabili. So ayan guys, this is Manoy Iska. Sana nagustuhan nyo yung pag-unbox namin. Don't forget to like, share, and subscribe. See you in my next vlog. Bye-bye! Kain muna kami!